Hi guys! Welcome po dito sa aking channel at ngayong araw na to ay magluluto po ako ng sabaw na beef pero binilog ko po siya tapos lalagyan po natin siya ng chicken. Ito na po ang ating mga ingredients na gagamitin. Unang-una, gagamit po tayo ng luya, sibuyas, dahon ng sibuyas, chicken na minarinade ko, tapos itong ground beef na binilog po natin. Saka lalagyan rin po natin siya ng sayote. Tapos lalagyan natin siya ng bihon. Maglalagay rin po tayo ng tubig para sa ating sabaw at gagamit rin po tayo ng konting mantika para sa ating paggigisa. Ngayon po ay sisimula na po nating lutuin tong ating sinabawang sutanghon with ground beef and chicken. Tapos maglalagay na tayo ngayon ng konting mantika para sa ating paggigisa. Una po nating gigisahin itong ating sibuyas. Tapos kakaluin po natin. Hihinaan lang po natin ng konti yung ating apoy para hindi po siya masunog. At ngayon po ay isusunod na natin tong ating luya sa paggigisa. Hahaluin po natin. Ngayon po ay pwede na nating ilagay itong ating chicken. Hahaluin po muna natin tong ating chicken para maluto. Habang hinihintay po natin na maluto itong ating chicken ay hahaluin lang natin siya para mas lalo po siyang lumango. Konti lang pala yung chicken na nilagay ko kasi meron pa tayong ground beef na pangsahog dito, kaya dadami po yan mamaya. Hahaluin po natin mabuti kasi medyo luto na yung ating chicken. Gawin na po tayo ng tubig para sa ating sabaw nitong ating chicken. Damihan po natin yung ating sabaw kasi masarap yan higupin, lalo lang ngayon na taglamig na ang panahon. Tatakpan po muna natin to para kumulo yung ating sabaw. Ngayon guys ay kumukulo na tong ating sabaw, so ilalagay na natin tong ating ground beef na binilog. Isa-isa lang po natin siyang ilalagay para hindi po siya madurog. Minarinate ko pala ito sa toyo at saka nilagyan ko rin ng mga pangpalasa. Gaya ng asin, toyo, tapos naglagay rin ako ng sibuyas dito, luya at saka bawang na yung powder. Tatanggalin po natin tong mga lumulutang mamaya. Ngayon po ay maglalagay na tayo ng asin dito sa ating sabaw.
hahaluin lang natin to. Ayan, hahaluin lang natin para ma-dissolve yung ating asin. Para kumapit siya dito sa ating sabaw. Ayan guys, tinikman ko na siya. Ang sarap. So, ilalagay na natin tong ating sotanghon or bihon. Hahaluin natin to. Ayan, para kumalat yung ating pampalasa. Para hindi niya masyadong sipsipin itong ating sabaw. Kaya ilalagay natin yung iba dito sa gilid. Kukuliin po muna natin to para mabilis lang pong maluto yung ating sotanghon at saka ilalagay ko po muna yung ating sayote. Ito na yung ating sayote guys. Masarap kasi yung sabaw pagka may gulay. Kaya dinamihan ko yung sabaw. Ngayon ay hahaluin po muna natin to bago natin siya tatakpan. Ngayon ay tatakpan po muna natin to para kumulo lalo. Ngayon pong kumukulo na tong ating sabaw, ay ilalagay na po natin tong ating dahon ng sibuyas. Hahaluin lang natin to para maluto yung ating dahon ng sibuyas. Napakasarap niya guys. Tinikman ko na siya. At tamang-tama yung kanyang timpla. Napakasarap higupin ng sabaw nito. Lalong-lalo na ngayon na taglamig dito sa aming lugar. Tingnan nyo yung ground beef na binilog ko. Ang gandang tignan. Tapos, ang sarap-sarap din niya kasi may timpla yan. Naka-marinate yan. Yan. Papatayin na po natin itong ating stove. So, ito na po ang ating finished product ng sinabawan na sotanghon with ground beef and chicken na may sayote. Sana po ay nagustuhan nyo ang recipe ito. Kung nagustuhan niyo ay please like and share at paki-comment na rin. Tsaka paki-subscribe na rin yung ating subscribe button para ma-update po kayo lagi sa aking mga bagong upload na mga video. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay.